do now have Professor Eric Manalastas. Good morning, everyone. I'm gonna talk a little bit more about my experiences in the classroom, behind the desk, the teacher's desk, which I actually hardly use because I don't stand behind the desk. I'm gonna talk to you about, tell us a couple of stories related to your experience of teaching a class called LGBT Psychology dito sa UP Diliman. This is a relatively new class. I started teaching this in 2010. So we've had, this semester is currently the 5th semester that we have had this class at the Department of Psychology. So that's what I'm gonna do today. But I'm gonna start with, dahil nandito tayo sa invitation of Third World Studies Center, I'm gonna start with a very kind of broad macro concept that I really, really like as a sexuality scholar, and that's the concept of sexual citizenship. Ito yung idea na kahit na lahat tayo as citizens, as humans, lahat tayo nakapasok sa UP, for example, dapat pantay-pantay tayo sa karapatan. Pero baka yung ating citizenship or yung access and enjoyment, yung access and quality of the rights that we enjoy might be dependent on our positioning, for example, in relation to our sexualities. And that's the notion of sexual citizenship. Na yung citizenship, ang ganda ng idea niya kasi parang equal tayong lahat. Pero kung i-examine niyo yung actual na karanasan ng mga estudyante, minsan ng faculty at staff, baka nagkakaiba-iba dahil sa ating sexual orientation or gender identity. Sa pangmalawakang global context, makikita niyo yung inequalities na yun. So for example, maraming fundamental differences or disparities dun sa enjoyment of rights. Yung mga heterosexual versus LGBT citizens. Yung right to non-discrimination, for example, the right to work, education. Ngayon, matingkad na usapan globally yung right to marriage and marriage equality, to adopt. In some, yun ang medyo yung forefront nung debate, yung right to marriage. Pero at the same time, kahit yung very fundamental things like yung right to life, highly problematized. For example, kinikwenta ko ito kahapon sa aking LGBT psychology class na medyo cause for concern, lalo na sa mga Pilipino na overseas workers, pag napupunta sila sa mga countries na napaka, sabihin na natin, very homophobic, no? Very anti-LGBT. For example, sa 78 countries, it's actually illegal to be gay. If you walk down the street with your same-sex partner, or if you kiss, or if you even just tell people that you're gay or in a same-sex relationship, may mga penalties na na-incur. No? You get in conflict with the legal system. No? Kung meron tayong children in conflict with the law, meron tayong gays in conflict with the law. Parang ganun. Or queers in conflict with the law. And ang interesting dito din is we don't have to go very far. No? Nilista ko dyan yung mga some countries in West Asia, pero dito na lang sa Southeast Asia. For example, if you hop on a plane and go down to Indonesia or to Malaysia or to Singapore, lahat sila may anti-sodomy laws kung tawagin. Mga laws na namana nila from their post-colonial heritage na nag-criminalize ng same-sex sexualities. Interestingly, yung Philippines, naging exception tayo dito. And base na rin sa pag-uusap ko with some legal history scholars from our College of Law, mukhang yung reason ay historical accident. Natsyempohan tayo na hindi natin naabutan yun at hindi napasok sa ating penal code. Pero doon sa mga neighbors natin sa Southeast Asia, nakapasok siya. And nahirapan sila ngayon to undo it. Dito sa Philippines naman, growing up as LGBT, parang part and parcel na nung experience mo in Philippine society yung anti-LGBT stigma. This is a picture taken from the 2010 Manila Pride Parade. So every year sa December, merong annual parade or activity yung LGBT community dito sa Metro Manila.
And pag pumunta kayo doon, and bukas siya sa lahat ng tao na hindi kailangan LGBT para pumunta doon, merong interesting na grupo, yung mga anti-LGBT protesters. And meron silang mga signs na pinadala. For example, yan, yung Jesus can change you, GLBT. God did not make you gay, etc. Tapos meron pang religious, ginagamit din nila yung religious discourse to kind of justify their hate or opposition. So more pictures, for example, I think nasa left, I think this is from 2009. Nakakatawa kasi very environment-friendly sila in fairness kasi they use the same signs. Hindi po sila nagpapalit ng signboards. Every year, recycle nila yung mga karatula nila. So, in that case, parang okay sila. Pero yung nakasulat naman, for example, it's not okay to be gay. It's sin. Sabi nga ng mga estudyante ko, sir, parang kulang, parang may mali dun sa grammar, parang kulang ng, di ba dapat may it's a sin or something like that. So kami, hindi pa kami nababother sa homophobia. Yung grammar, doon kami nababother. Tapos lagi itong fixture na to, itong character na to, this really interesting white male, I think he's American, na lagi siyang pupunta dun sa Metro Manila Pride March para to protest against it. Just some quick facts. Meron ng nagsisimula ng i-document, for example, yung hate crimes. Akala dati ng community, LGBT community, na walang hate crimes dito sa Pilipinas. Pero apparently meron, no? Parang extrajudicial nga minsan yung parang killings. So, for example, in 2011, there was a documentation of 32 LGBT Filipinos who were killed violently. And you know, honestly, it doesn't take much to kill another person. No? Strategic lang na gunshot or stab wound, the deal, you know, okay na yun, it's done. Pero dito sa mga cases na to, sobrang grabe yung violence. For example, multiple stab wounds, 10 stab wounds, 20 stab wounds, hindi lang sa likod or sa dibdib, minsan sa mukha, minsan dinidismember pa yung mga body parts, iniiwan sa daan. No, parang may evidence pa of, you know, parang almost like torture. So yung mga ganong hate crimes. At ang hirap niyang ma-document actually kasi wala na yung anti-hate crime law. So hindi siya considered na separate legal category. So parang nakakonsider lang siya na parang regular crime. Kahit na iba yung psychological at social consequences ng mga hate crimes. Yung screenshot sa left is from an actual page on Facebook. Nakalagay dyan yung patayin na kasaysayan ng mga bading. And imagine, na may photo pa, tapos nakalagay doon sa, it's hard to say, pero yung photo nakalagay, kill me. Imagine yung meron kayong kapatid, no, or anak na LGBT. Gusto nyo ba na yung picture niya, kukunin mula sa kanyang Facebook profile at ilalagay sa isang page na ganito, no, na ganyan yung mga nakasulat, no. So, hate speech siya in that sense. Kasi nag-create siya ng climate of hate, and aggression. From a more psychological perspective, I have a colleague from Ateneo, a lesbian psychologist, and she used to write an advice column in a magazine called Women's Journal. And nakakatagap siya ng mga sulat tungkol mula sa mga LGBT Filipinos, asking for advice, no, about their daily life. No? For example, sabi ng isang letter sender talaga. Meron bang gaya na magmamahal sa isang bading na tulad ko? Kung wala, bakit? Kung meron, paano kung malalaman kung mahal niya ako? No? Very sincere, very concerned siya ng lahat ng tao. No? Yung relasyon, pakipagrelasyon, pagmamahal, acceptance. And nakakomplicate ng the fact na LGBT. No, may LGBT act. No? Sabi ng isa, silahis po ako, bisexual. And no one knows but me. Natatakot po akong sabihan sa mga kaibigan ko kasi baka makuwasan ang pagkakaibigan namin. And makikita na sa mga research sa psychology, nakikita na minsan hindi pa nga necessarily directly yung homophobia yung issue, pero yung things like family acceptance, pagkakaroon ng dignified na buhay, no, ability to work, no, to naiangat yung family from poverty, nakakomplicate lang ng homophobia. Minsan very subtle. For example, sabi ng isang public servant, I'm against gay marriage daw, sabi niya, but I'm not condemning gays, sabi niya. In fact, I have a family, a cousin who is gay and friends too, no? So
So parang, okay na ba yun na porque meron kang pinsan who might be gay, hindi ka na homophobic? In fact, for me, ang message dito ay sinasabi nitong public servant na to na meron nga akong kaibigan tsaka pinsan na bakla or gay or LGBT. Kaso, sa tingin ko, hindi siya dapat magpakasal. In other words, sinasabi niya na ako, no, yung public servant na to, meron akong karapatan na ma-enjoy yung marriage, no? At yung trappings ng weddings at marriage. Pero yung pinsan ko at yung mga kaibigan ko, hindi. No? Basically, ganun yung sinasabi niya. Kung titignan sa kabuuan ng context, no, wala tayong criminalization sa Philippines, so that's a good thing. Pero wala tayong national laws tungkol sa discrimination. So in theory, pwede kang matagal sa trabaho because of ayaw nung boss mo na meron kang same-sex partner and wala kang habol doon. No? Meron ng mga lugar sa Pilipinas na may habol. For example, dito sa Quezon City, no, meron tayong safety net. Sa Cebu, recently din, nagkaroon ng ordinance tungkol doon. Wala rin tayong laws tungkol sa gender recognition. Ito yung kapag yung mga trans na Filipinos, gusto nilang ipapalit yung kanilang legal documents. For example, nakalagay sa birth certificate, male, pero yung karanasan mo, yung identity mo, at yung buhay mo, babae ka. So, di ba dapat i-align lang, palitan lang sana yung isang letter or isang kataga doon sa document. Dahil sa isang ruling sa Supreme Court, hindi yun posible. Ang interesting dito sa case na to, this is the Silverio versus Republic, yung nag-akyat ng kaso all the way to the Supreme Court ay isang dating faculty member ng CSSB who is a transsexual woman. Actually, nung sa lower courts, hinayaan siya na palitan yung gender markers niya from male to female. Pero apparently, umabot doon sa radar ng mga opponents ng LGBT rights and naakyat all the way to the Supreme Court. And nag-rule yung Supreme Court against the case. And interestingly, ang nagsulat ng ruling na yon si former Chief Justice Corona. Sa Philippines, wala tayong karapatan na to marry. And medyo malabo yung rules sa adoption. No? You can adopt as an individual. So hindi nila titignan in theory kung if you're LGBT or not. Pero as a couple, hindi kayo pwedeng mag-adopt. Or hindi ko pwedeng adopt. For example, let's say, ayun, darating na si Ricky Martin, dala-dala niya yung kanyang twin babies, no? Finally, yung nasama-sama ko ng proposal, no? Pakasal na kami. Kaso kailangan ko i-adopt yung mga anak niya. So, hindi ko yun magagawa. Or hindi magagawa yun ng mga LGBT people. Wala tayong hate crime protections, pero pwede yung political participation. Or at least I thought so. In 2009, nakita natin na may limits yung so-called tolerance sa Philippine society. Nung yung isang party list na pangalan ay Ang Ladlad, no, or Ladlad, nag-try sila sign up at mag-participate sa party list system sa elections. Sabi ng COMELEC, hindi daw sila pwedeng tumakbo. At ang reason ng COMELEC ay dalawa. Una, yung una, because you are immoral, no? And nag-cite pa sila ng passages from two documents. One is the Bible, and the other document is the Quran, no? Apparently, may legal standing pala yung documents na yun. And the other reason was that they gave us LGBTs are a threat to the youth daw. No? So may ganong protectionist discourse na nangyari. Eventually, challenge to the Supreme Court, nag-rule in favor of Ladlad. Unfortunately, parang 2 or 3 weeks na lang before the election, so hindi na umabot sa campaign and hindi sila nakapanalo ng seat. Noong 2009-2010, naisip ko, as a psychologist, wala akong masasabi as a psychologist about yung morality issue. Kasi discourse yan ng ethics, religion, etc. Pero yung pangalawang issue na threatening daw yun sa Filipino youth, yung mga bakla, yung mga lesbiana, etc. Obviously, pwede tayong mag-chime in doon
kami bilang mga psikologista. So, nagsulat kami ng letter doon sa Psychological Association of the Philippines. Ito yung aming professional organization. Ito yung malaking organization, national siya. Ang nakalagay na numbers dyan, 500 plus, pero ngayon, dumami na yung membership namin. Siguro 1,500 na. Medyo malaking grupo yan ng mga psychologists sa Philippines. And nag-request kami na magbigay ng opinion yung PAP doon sa ruling. Ito yung sagot nila. The PAP Board regrets that it cannot make a position on this matter. And yung reason nila kung bakit at that time was, wala daw kasing mechanism. Hindi nila alam kung paano gawin. Sinabi naman nila in principle, nag-agree sila na hindi dapat yun nangyari, na dapat LGBT rights, equality, etc. Pero hindi nila alam kung paano gagawin yung position na yun. So, nagsulat ulit kami ng letter, and sinabi namin, pwede po ba gumawa kayo ng mekanismo para gawin yun? And ginawa naman nila. Nagbuo sila ng committee at nagbuo ng tinatawag na public interest arm, yung PAP. And medyo tangential na to this morning, pero finally last year, 2011, nagbuo ng policy statement yung aming professional organization against discrimination and in fact against conversion therapy. No, yung idea na pwede mo i-counsel yung mga LGBT youth para maging straight. Okay. So, I'm talking about psychology kasi yung entry point ko dun sa teaching sa LGBT psychology, in hindsight, I wasn't doing that because I was from UP Diliman or for UP Diliman. It was because of my commitments as a psychologist. Sa psychology sa Philippines, and let's just keep clicking. Okay. Some more. Okay, stop. Sa psychology sa Philippines, ito yung mga ginagawa namin. No? Iniisip ng mga tao sinabing psychologist, ay, nakikinig kayo sa mga problema, kaya yung basahin yung mind namin, ina-analyze nyo kami. Actually, medyo boring yung trabaho namin. Una, nagtuturo kami. Pangalawa, gumagawa kami ng research. And pangatlo, yung naisip ng mga tao, yung professional practice. So, naisip namin, group kami ng mga psychologists na ano yung pwedeng gawin ng psychology para mag-contribute sa LGBT rights and welfare sa Philippines. Next slide. So one more. So ito yung parang vision namin na magkaroon ng isang psychology that will advance LGBT rights and well-being. So paano namin ito tinry gawin or ginagawa? Okay. So una, yung pagkakaroon ng LGBT inclusive pedagogy or yung pagpasok ng LGBT issues sa larangan ng pagtuturo, paggagawa ng research sa LGBT issues, and then yung pag-provide ng LGBT-friendly services. No? At tuloy yung ginagawa ni Ms. Prescilla, for example, sa guidance and counseling. Mag-focus ako doon sa teaching or pedagogy. Noong 2010, habang hinihintay ko yung ruling ng PAP or yung kanilang mabagal na bureaucracy, tinanong ko yung aming department chair kung pwede ba tayo magkaroon ng isang klase na devoted sa LGBT issues. Nakapagturo na rin kasi ako ng SOCSI 3. And yung training ko rin talaga ay kinalaman sa gender, sexuality, and LGBT issues. So sabi ko, baka naman ma'am, pwede, kahit elective. And nagkakatoo nga, yung tinatawag na, yung naging Psych 195. Yung Psych 195 ay isang special topics class. Ibig sabihin, kung hindi ako yung nagtuturo nun or ibang tao, hindi LGBT yung topic, no? Pero at the same time, nakaka-create kami ng ganong space, no? It's a 3-unit elective class, bukas siya sa lahat ng undergrad students. Walang graduate equivalent, kasi hindi ako nagtuturo sa graduate level. Pero meron mga graduate students na nagsisit in doon sa class kasi interesado din sila. Ayan yung pictures ng first 3 batches. Ito yung mga topics na discuss namin. So, psychology talaga siya. And in fact, yun din yung libro namin, yung LGBTQ psychology na textbook. So, nag-discuss kami ng mga things na pinag-usapan, for example, ng heart, yung things like stereotypes is prejudice, violence, discrimination, yung mga na-mention ni Ms. Prescilla, for example, yung relationships, family issues, even heterosexuality, na-discuss siya kahit paano. For example, ang activities na ginagawa namin, pinapag-report ko yung mga estudyante tungkol sa
state ng marriage equality sa iba-ibang bansa. Ang peg ko dito is, for example, si Matt Boomer, no, ayun, sa aking future husband, tumawag siya, tapos sabi niya, pakasal na tayo. Ang tatanong ko sa kanya, saan mo ako papakasalan? Saan tayo mag-honeymoon? Tapos, yung mga estudyante, nagpe-present isang tour ng iba-ibang bansa, tatatry nila akong i-convince na doon maganda magpakasal. At doon namin nakikita yung history at limitations ng marriage laws sa iba-ibang bansa. Yan, mga pictures lang from that activity. So, Portugal, yan, Spain, etc. Next slide. Mahalaga din para doon sa klase yung pagkakaroon ng guest resource persons. No? Kasi nga, klase siya tungkol sa isang minority group. So, kailangan dadalhin mo yung mga members ng community sa classroom kung hindi tayo makapunta sa kanila. So, ang dami ko ng mga naimbita sa class. Siguro sa isang typical na semester, may mga 10 guest speakers na darating para doon. Sa evaluation naman, mukhang maganda naman. For example, doon sa SET, sabi doon sa item na even if this course were not required, it would still be worthwhile taking it. Lahat either strongly agree or agree, wala pang nag-disagree. Ito sa 4 na semester ng pagtutura. And sabi sa qualitative evaluation, sabi ng mga estudyante, ito, before taking up this course, I already consider myself as LGBT friendly. Now I would like to take it to the next level and become an ally. I learned to be more aware and I realized the harassment issues, yung mga naririnig lang natin, were true. And then, siguro yung last quote, ito from some quote sa baba from an LGBT student, it made me realize that there are many faces of oppression that we must vigilantly fight against. LGBT psychology has given me more of a reason to live each day ang drama, no? It has given me a purpose. Wow, kaka-pressure. 3 units lang. May purpose ka na, okay? Yung model na sinusunod ko dito ay yung model na natutunan ko sa University Center for Women's Studies, yung model ng gender mainstreaming. Pero dito, tinatanong ko, ano yung what if, next slide, LGBT mainstreaming yung idea natin. Meaning, what if gamitin natin yung LGBT lens or lens of sexual orientation, gender identity to look at things like programs and policies. This is the way that, for example, Hart talked about earlier. No? Next slide. And here's a framework that I find very useful to think about LGBT issues in the university context. No? So una, mahalaga yung pagkakaroon, next slide, ng policies. Next slide. So, kailangan natin tignan yung mga policy documents ng isang institution. For example, yung mission vision. Na-mention na ni Hart yung ibang mga other policies dito. No? Pagkakaroon ng training para sa mga estudyante, sa faculty, at sa students, at sa staff. So for example, dito sa CSSP, nag-start na yung associate dean ng orientation. No? So lahat ng mga bagong tanggap na faculty, meron lang silang one-day orientation sa pagiging UP faculty at kasama din yung gender sensitivity and LGBT issues. So I think we can start with those things. Services, no, na-mention ito ni Ms. Prescilla, yung pagkakaroon ng LGBT-friendly services, for example, counseling and organizing, hindi lang para sa mga students, pero pati sa faculty. Tinry namin ito gawin sa Center for Women's Studies na nag-imbita kami ng mga LGBT faculty ng UP Diliman. Yung iba dumating, yung iba natatakot pang dumating. Meron din mga interesting issues yung mga faculty natin. And kahit yung mga practices na may kinalaman sa academic context, for example, yung pagkakaroon ng transcripts na trans-friendly, ibig sabihin, yung pwede mong mapapalitan yung nakalagay na gender or nakalagay doon yung preferred gender mo. Kasi wala naman talagang kinalaman yung gender mo pagdating sa academic or scholastic achievement, di ba? Ano lang yun for monitoring purposes in terms of equity. Or yung paggamit ng non-homophobic at non-heterosexist language sa mga forums or sa ating website. Mahalagang tingnan. Yung curriculum, and dito nakafocus yung aking psychology class, no? Dalawa yung approaches sa curricular mainstreaming. Una, yung i-integrate or ipasok siya sa mga existing courses. Meron na tayong konting ganito dito sa Diliman at least. For example, yung pag-uusap tungkol sa psychiatry, yung pag-uusap ng LGBTs tungkol sa panahon ng disaster, sa College of Law, meron ng konti rin. At yung pagkakaroon ng pangalawang approach, yung separate na course offering. Right now sa Diliman, may 3 standalone courses. No? Sa CAL, yung gay literature na spearhead ni Neil Garcia, queer cinema sa Mascom. And dito sa CSSP,
So far, yung meron pala kami yung LGBT sa psychology. Community engagement is also very important kasi ito yung idea na yung pasok dun sa ating forum series, yung nangyayari ba sa UP, na-translate or dapat ma-translate or pwedeng ma-translate sa labas ng ating campus. No? So yung partnerships with the LGBT community, for example, marami sa kanila alumni natin. And naging activist sila dahil sa karanasan nila dito sa UP. And then finally, yung sa facilities. Ito yung pagkagawa ng mga safe physical as well as virtual spaces. No? Example ng virtual space, dito sa UP Diliman, meron tayong radio station, yung DZUP. No? 1602 siya sa AM, pero may live streaming para sa mga estudyante. Nakakatawa kasi meron silang public service announcement tungkol sa LGBT equality na pinapatugtog nila every day, baka nga every hour. So naririnig to ng mga tao. Natuwa-tuwa ako nung una namin yung narinig. Siyempre, yung mahalaga yung pagkakaroon ng spaces at shelves sa library, tungkol sa resources. Ang isa nakakalungkot dito, pag ginagamit ko yung DILNet, yung ating UP Diliman server, at pag nag-search kayo, kahit LGBT, or kunwari, LGBT laws, lalabas yung Big Brother, at sasabihin, this cannot be accessed. Ang reason, pornographic. Nagsulat ako so many times, hindi po pornography yung hinahanap namin. And ano naman po pornography, di ba? Pero sige, fine. Hindi po siya pornography. Law po siya, or policy. Kaso, naka-hardwire dun sa system, hindi pa nabago. Yung isa sa mga basic na siguro many of us take for granted, yung pagkakaroon ng gender-neutral or mga toilet facilities na hindi gendered. Yung pang-babae or pang-lalaki, for example, kunwari sa AS, kung magsi-CR ka, ang layo nung lalakbayin mo, di ba? Pang-lalaki, pang-babae. Malaking cause of concern to for our transgender students. Kasi, katulad doon sa picture, saan sila pupunta? Doon sa CR na sisigawan sila or doon sa CR na buhubugin sila? And maraming mga kaso na hindi na lang sila nagsi-CR. And meron itong implications sa health. For example, meron mga pag-aaral sa ibang bansa na mas mataas yung urinary tract infections sa transsexual population dahil nga hindi sila naka-access ng very basic na toilet facilities. Kung isipin naman natin, medyo weird naman yung konsepto talaga na gendered yung CR. Kasi tignan nyo sa bahay nyo, yung CR ba sa bahay nyo, may pang babae, may pang lalaki. Kahit mayaman kayo at malaki yung bahay, siguro hindi kayo nagsiseparate ng CR pang babae, pang lalaki. Sa Starbucks nga, ang yaman nila, di ba? Isang CR lang, pang tao na CR. Baka maganda rin magkaroon ng gano'n. No? Meron kaming, isa sa lugar sa campus na may ganyan, yung sa Center for Women's Studies. Meron kaming multi-gender CR actually. Hindi lang siya pang babae, lalaki, trans, kung ano pa man. Meron din siyang stall pang bata, tsaka people with disability. So, all-inclusive siya. Pero at the same time, meron kaming CR na pang lalaki and CR na pang babae kung mas komportable pa rin kayo sa gender binary, kung tawagin. So, I think I'm gonna end there actually. Ito yung framework na ino-offer ko. Maraming pong salamat.